clothes I'm wearing. I bought it the house I live in. I bought it 'cause I depend on me if I want to. Yan guys, tayo sa food drop. Tingin ng pagpaparkan. Doon tayo mag-park sa kabila. Ayun. Wow, ganyan pala ang food drop. Malapit sa oh my god. Food drop. Ito pala talaga. Akala ko naman rock formation na parang sa ano. Ay, ang ganda. Para tayo nasa ibang bansa, dahil. Ay, dyan kang titira. Oh, ginagawa pa lang, dahil. What? Seryoso? Uuwi na ako sa bahay namin. Wow. Ay, under renovation pa siya, dahil. Wow. Ay, parang galing ka na dito. Hindi pa. Hindi pa. Oh. Kaya may papasukan pa tayo dyan. Ayan o, parang meron. Ayan. If we enter there, guys. Oh, ayun na enter. Zigzag. Day, uy, pwedeng pumasok ata. Ayan. No parking pero. Ibang bansa, guys. Ayan, oh, yan pala yon, yung tubig chlorine, sabi ni Kuya. Kung tubig, anong tawag doon? Tabang. Sa Enchanted Cave, ito naman, tubig chlorine tayo, guys. Yan. Wait a minute. Wow. Ba't ka na pabalik? Dito muna sa kabila. Ito guys. Ito yung sa kung pabalik ka na. Oh, pero iikot na naman tayo. Ay, ang sarap ng buhay ng passenger. Jai, dito Jai. Buti na lang passenger ako ngayon, guys. Ito, here po. Ito yung driver natin. Yan. Majilim. Mamahalin talaga yung check-in dito. Oh my gosh, ang ganda. Gusto mo doon? Akit ka nga doon. Saan? Ayan guys, so dito kami sa likod ng Old Rock. Dito na kami galing kanina. Grabe, ang laki pala nito. Tapos may ginagawa pa sila dyan, banda. Yan, oh. Lubak-lubak. Sensya na guys. Off-road. Off-road. But this is super nice. 1.5 daw yung day tour. Oh, okay. 1.5, 150. Ayun na meron pa doon. Ito yung 50 day tour natin. 50 pesos day tour. Bakla. Yan. Hindi Sure tayo dyan. special. Yan guys, ang Old Rock. Yan. Ang malawak na Old Rock. Isuot na pa ba yung ano? Uuwi ka pa ba? Oo naman. Pa pala guys. Yes, ang ganda. So the beach is there. Wow. Low tide siya. Low tide pa yan sa lagay na yan guys. Yan. Box dito. Patong mo dun. Yan. Lakad-lakad muna kami. Yes. How's your experience with the Old Rock? It's not old actually. Kind of new. Because I'm expecting ang Old Rock, yung parang formation of stones. Yeah.
na natural, ano, pero ito kasi parang ano pala siya. Limestone type. Okay. Yeah. There you go. Ayan, nag-i-emote-emote kasama ko. Nag-i-enjoy. Ibig na rin. Ito na yung magiging kabana. Kabana yun ah. Kabana na na na. Yan. Mahal. Ta. Ba. Ganon. Rock Beach. Yep. Pabaliktad yung pag-video natin. No? Magsimula tayo sa dulo. Okay lang. Not bad, right? Ha? Note board. Saan ba gawa tong Old Rock? Ayan. So, may under renovation dito. Tingnan natin. Under renovation. Under construction. I'm sorry guys to my wording. Wording! Ayan, oh. Ano yan, kahoy? Ah, okay. Kahoy daw. Tapos yung cement, ano lang siya, yung mga paint. Pinaint na lang siya ng ano guys pala. Okay. And social, mukhang socialim naman po yung banyo nila. Ayan. Yan siya. Tiles naman dito inside. Kaso wala silang bathtub. Oo. Hindi mo naman na kailangan ng bathtub dahil meron ka namang malaking tub. Charot! Malaking beach. Ayan, no? Ang view outside. Super ganda. Pero napaka-aesthetic. Napaka-aesthetic. Look, naglalagay talaga sila ng part ng forest. Oh, okay. Yeah. So, sabi ni Marbs, Yan o, part of forest na itinubok nila sa mga posts. Mga poste. tapos yung mga stones talaga na galing dito. Yun yung mga dinikit-dikit dito. Yeah. O, ikaw pang may alam, taga Maynila ka. I did my research. Wow, yan ang masarap na kasama yung mga nagre-research. Kasi pag ako Alam mo ba? Charot. Ano to? Pag ako, wala lang. Kung ano lang yung nakikita ko, yun lang yung sasabihin ko sa inyo, guys. Ayan. Oh, ayan ang CR nila dito, guys. Pag galing ka ng swimming. Sa beach.
Oh, yan. Hindi na yan. Sino magsasabi na ano? Ay, hindi pa tayo. Pakitada. Yan. Ito hindi. Ay, okay na rin yung CR nila dito, guys. Province, pero Oo, diba? may pabiday na. Pero maganda. Charot. Oh. Ang ilagay nila dito, yung... Ano yung glass? Oo. Glass block. CR naman siya. Hindi niyo po napantay. Hindi niyo palitada. Engineer ka, Day. Hindi maganda po. Pagkakaalam ko, nurse ka eh. Maganda napunta sa engineer paper. Mga nakuha dito when they dig the place down. Oh. Yan, yung mga bato. Mga genuine rock talaga yan. But I wonder, saan yung papunta dito sa taas? Doon, sa kabila. Oh, ako nag-research noon. Actually,